What's up mga katropa? Welcome back to Hanimis TV. So for today's mukbang ay nag-prepare po ako dito ng Pinoy almusal. Ayan. Meron tayo ditong egg, ayan. Hotdog, corned beef, salted egg, tsaka fried chicken. Tapos meron ako ditong maling. Tapos kape. So ayan mga katropa, kain na tayo. Fried chicken muna. Sarap. Yung kamatis, tapos bagoong. Sinama ko lang tong fried chicken. The best Pinoy almusal. Marami ka kasing pagpipilian. Fried corned beef. Ay, sarap.
Kain lang tayo ngayon. Binigay lang sa akin to kaya sinama ko na. Hop. Lumalamig na yung kape ko. Ay, sarap. Parang ASMR tayo ngayon. Excuse me. Parang iba yung lasa ng Argentina to.
Maalat siya. Hindi ko na ito kakainin kasi ayaw yung lasa niya. Maalat. Nangingitim na siya, so ibig sabihin malamig na. So yung mga katropa, busog na ako. May natira akong corned beef, pero ayoko yung lasa niya kasi maalat. So, shoutout ko lang po ang aking mga katropa members. It's me, Grajin, Team Jackson Lifestyle, Raw and Cook Food ASMR, The Foodie Bee, Mary Mukbang, Jimmy Kong TV, Dogs Videos, Mother Shingu, Ma'am Shiro B at si Hungry Colette. Sana po supportahan din ho natin sila mga katropa. Mag-enjoy po kayo sa mga channel ho nila. At syempre sa mga supporters po ng mga Filipino mukbangers na sina Senior Maymay, Christy Espanola, Ella Barlao, Sara Good Vibes, Fernan Constantino, si Christine Cecil Ugawa, si Abby Calderon, Let Calderon, Brenny Lagangan, Jessie Pastrana, Angie Santos, Jason Laksamana, yan, si Nancy Suson, at the Foodie Bee Armies. Ayan po. At saka syempre po si Imelda Rojas. Ayan, maraming salamat po sa walang sawang pag-support po sa amin. At syempre si Jan Dagsaan. Ayan, thank you so much po sa lagi pong panonood ng aking videos. Mega love shoutout po sa iyo. So and that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honeymaze TV. And click the bell icon para lagi po kayong updated sa aking mga bagong mukbang. So, see you. Bye-bye.